Time check, 8:44 a.m. Walking with Ate Belen. Say hi, Ate Belen! Na may vlog. Walking kami ngayon, going to work. Mag-walking kami. Aloe vera. Tapos kung Pinas pa ni, nakawat ako. Kaso, nasa Japan kami. Agi kayo mag-shirt at nandun. Mag-walking naman kami, going to work. Sayang. Agi naman train. Istot! Naaptan eh. So, magulat ni Malinawon. Pwede ito dagan. Pero, no. Close na siya. Kaya na-open na ang daanan ng Encantadia. O diba guys? Hindi tayo mag-backtas. Ay, ohayo gozaimasu. O diba? Hindi kayo mag-backtas kay hangin. Bug now. Ayun yung train. Ano ba? Partner man ni Ate Belen ron. So work. Partner. Sila ko pala. Ay, ang summer naman. Mga flowers. Okay. Hindi ko miss right. Si Boo. Hindi ko na. Dito tayo. Yan. Diba? Yun. May train. Hindi ko pwede nakasarap-sarap. Hindi dari gawa mga gite. Barok na eh. Ito tayo. Oh, yun na. Straight na tayo dyan. Ay, oo. Ako na kami. Straight na kami dyan. Diba na? Let's go. Check na cherry blossom. Let's go. Tawid na kami. Yes, in school. So, yun yun guys. Sakura spotted. Hindi na kami dito. Oh, tataba ng mga sibuyas oh. Tibilan yung ano ko ngayon. View. Sa so, lakad serye. Isend ko to sa'yo, te. Yung may, na ay ano, overpass. Cherry blossom. Blossom. School to. Cherry blossom. Hindi lang, local train. Dali natin anak. Cherry blossom. Dito sa Picas. Happy tayo sa work. Siya dito na. Alam mo, yung ganda. Hindi ka. Ah, yung pala sa kabila pala daan. Ah, okay. Love you. Today, cherry blossom. Blossoms. Sa'yo pa man, so mag-picture sa amin din. Ito life. Wow. Was after niyan. Patay mo. Oh, ang ganda. Yeah, magpipicture kami natin Belen. Kailangan pa may time. We have a lot of time. So, mag-pictorials muna kami dito. Okay, dito tayo Belen. Tapos na yung cherry blossom namin. At na may work. So, tibilan ako ng bida sa for today's vlog. Susundan kita? Okay, thank you. Malapit kami sa work. Anong pataas? Wala na ito ang likuan. Dito na kami liliko. Okay. Yan na. Dito na. Simula ng lakaran. Dito na. Padaan. Ito sa work namin. Sa kabilang daan. Ang kagubatan. Ng Encantadia. Ang ganda. Oh, diba? Dagan dyan, bawal kawatan din eh. Laki din sa mga dapit. Diba? Oh. Golf din. Nice. See? So nice. Diba? Oh. Nag-green ang mga cherry blossom ba dyan eh. Grabe man pink ato. Wala na, padahon na ngayon eh. Nag-green na ito din oh. Yun na! Malapit na kami sa Encantadia. Nakikita niyo ba yun? Yan na yung Encantadia namin. Ito na kami sa aming Encantadia. Yan. Yan na yun. Dito na kami sa aming lungga. Dito tayo daan. Sa likod. Nice. Ang party sa workplace. Ako ni siya. Diba? Dito na kami. Thank you. For pagkubad-ubad sa mo. So, pagka ano, umaalis siya, dito pala napupunta ka. Oo. Magkukubar naman siya. Oo. Nag-ganti yung people of the Philippines dyan. Diba? Time check. 9:21. O diba? Nakapagdaka din kami.